Good morning mga kamadam ko, sir. Ayan po, nag-ihaw po ako ng bangus. Kasi po, sasaw ko po yan sa dinengdeng. Tapos, sasaw-saw ko sa toyo at kalamansi na may sili. Yummy! Ayan po yung karne. Gagawin kong dinakdakan. Ayan po mga guys. Habang nag-iihaw, nag-iisip ako kung anong gagawin ko sa inihaw na bangus. Parang gagawin ko po yan, sasaw ko po sa dinengdeng. Yummy! Tapos, ayan na po, ang usok. Naging tinapa na si Madam Ilocana. Grabe. Usok pa more. Ayan. Habang nag-iihaw. Ayan, may karne na po. Yung karneng inihaw, gagawin ko pong dinakdakan. Masarap po siya, parang sisig. Pero mas masarap po yan dahil inihaw. Hindi prito. Ayan, habang nag-iihaw si Madam. Ang sarap po ng kanyang iniihaw. Yummy talaga. Kaya, tataba na naman si Madam Ilocana. Ayan po. Yummy, yummy. Tapos, tumayo si Madam Ilocana, ipapakita niya ang kanyang tanim na ampalaya. Kasi isasawag po niyan sa munggo or balatong. Ayan po. Pag nagluto po si Madam Ilocana ng munggo, ay lalagyan niya ng dahon ng ampalaya. Ayan po mga kamadam ko. So, ayan po yung dinakdakan guys. Bye!